Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon po sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong vlog mga tropa, no? So, ang iba-vlog pala natin ngayon i-update ko po kayo dito kay Raptor na pula. So, napakatagal na po nating walang upload about dito kay Raptor na pula mga tropa, no? Ang update pala natin kay Raptor na pula o itong Honda Supremo natin is may 1 year and 9 months old na po siya. So ngayon siyempre hindi lang naman lahat ng sasabihin natin dito kay Raptor na pula puro maganda, 'di ba? So ito kasi mga tropa, may nangyari kasi dito kay Raptor na pula. So napabayaan ko kasi sobrang tagal na hindi natin siya naibiyahe, tapos nandito lang, naka-stack lang sa bahay. So mamaya ipapakita ko sa inyo mga tropa kung ano ba yung nangyari kay Honda Supremo. At bago natin talakayin kung ano ba yung nangyari sa kanya, isang mabilis ang shoutout muna pala sa mga tropa natin na nagtatanong at naghahanap kay Honda Supremo. So ito pala sila Batang Pobre, kay Reynan Lora, kay Crisanto J. Talavera, kay John Jeffria from Rizal, Cagayan Valley. Ayun, shout out sa mga taga Rizal, Cagayan Valley. Saludo po ako sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Kay Madeline Aldepolio. Shout out nga pala kay Morwin Reality, kay Reachable TV, kay Joy Redondo, kay Entoy Misolonya, at shoutout din pala kay Sir Carl Joseph Musico. Ayun, so sa lahat po na mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko po kayo sa next na vlog natin. So ito pala mga tropa, no? So, tuloy-tuloy na natin to. So nakalimutan ko na kasi mag-intro Kaya ito i-update natin si Honda Supremo. So ito pala yung natakbo niya mga tropa. So may 11,835 na yung kanyang natakbo. So dyan na makikita mga tropa na hindi natin nagamit ng ilang buwan si Raptor na pula. Tapos ito mga tropa, makikita nyo napakarami. So nandito lang siya sa silong ng mga naka-stack. Ayun, may mga nakasabit pa. Si Alaysa saka si Kan. Alright. So yan yung update natin kay Honda Supremo mga tropa, no? Bali 1 year and 9 months, pero ito okay pa naman. Okay pa naman siya. Tapos papandarin natin mga tropa. Ayan na. Papandarin natin. Yan. So napakatagal nating hindi ginamit si Honda Supremo sa Raptor. Pero tingnan nyo naman mga tropa, no? Isang push start lang natin, umandar agad. So ganun ka kondisyon itong alaga kong si Raptor na pula. Pero ito mga tropa, ito ang isang napaka sakit para sa isang may-ari ng motor, lalong lalo na pag alagang-alaga mo yung motor mo, tapos ganito yung makikita mo. So ito kasalanan ko, charge to the owner to, kasi pinabayaan ko siya mga tropa. Last na ginamit kasi natin ito, hindi ko alam na ganito yung mangyayari, na masisira siya. So last na nagbiyahe kami, pumunta kami ng Alaminos, tapos dito sa may pauwi na kami noon, pauwi na kami. Hindi ko napansin kasi gabi yun mga tropa. Tapos kargado pa kami kasi naghakot kami ng paninda. Bigla siyang may nadaanan kami na napakalalim na butas. Medyo mabilis kami, tumatakbo kami ng mga 40. Tapos biglang tumunog talaga tumunog siya mga tropa. So hindi ko ina-expect na
Ganun yung mangyayari. So ito, ipapakita ko sa inyo mga tropa yung nasira. Ayan sa mga tropa. Dito sa may shock, ayan o. Kung mapapansin nyo, may langis na o. Tapos kung kakapain natin yan mga tropa, ayan o, tumutulo yung langis. Ito ha, o. Ito yung may langis. Tapos ito, kakapain natin, ayan o. Yun. So expect ko dito nasira yung kanyang oil seal sa sobrang lakas ng pagkakatama o nung tawag dun, pagkakabagsak niya sa may kanal. Kung makita nyo mga tropa, puro langis oh. So kailangan nating papalitan yung kanyang oil seal. So hindi ko pa alam kung kailan natin siya dadalhin sa kasa para mapalitan yung kanyang oil seal. Dito lang naman mga tropa sa part sa bandang kanan. Kasi ito kasi mga tropa no, papaliwanag ko. Pag mabigat kasi itong kanyang kulong-kulong, pag may karga, so itong kanang bahagi ng shock, yan yung talagang pwersado talaga tong part na to. Kahit nasabihin mong naka-align yung motor mo sa kulong-kulong niya, kung kargado naman to, talagang mapipwersa to. Pwersado yung part na yan. Kaya sabi ko nga, dapat sana yung ginawa ko sana nun, chinek up ko na agad nung pagkarating namin sa bahay. Pero siyempre nga, dala ng pagod, tapos nagbaba pa kami ng mga karga namin. Kasi mga anong oras na yun, mag-alas 9 na yata nung dumating kami. Tapos kumain kami, hindi ko na asikaso. So kaninang umaga ko lang naasikaso kasi balak sana naming magbiyahe papunta sa bayan para hakot ulit ng paninda. Tapos nakita ko nga, ganun na yung nangyari. Ito, may langis na. Pinunasan ko na kaninang umaga yan mga tropa. Baka nalagyan lang ng langis nung naglangis ako dito sa may tornilyo, sa may yung nakakabit sa kulong-kulong sa kasamotor. Kasi naglagay ko ng langis para hindi ma-stack up yung mga tornilyo. Tapos kanina tinignan ko, tumutulo talaga mga tropa. So wala namang ibang sasasihin din kundi ako rin, kasi hindi ako nag-iingat sa aking alaga. Pero kung tutuusin, ingat na ingat ako dito. Gabi kasi yun, hindi ko talaga napansin yung napakalalim na kanal mga tropa. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga ibang vlog natin na pag umaalis kami dito, pagpalabas kami ng bayan, yung daanan kasi talaga mga tropa, talagang napaka pangit ng daan dito, papalabas ng anda. Pero siyempre andyan na yan, kaya kailangan na lang natin ipaayos mga tropa. So yun lang yung vlog natin, no? At may sasagutin pala tayong isang tanong. Nung nagtatanong sa atin nung isang tropa natin, si Crisanto J. Talavera. Boss, anong sukat ng rim pang side wheel mo, sir? Ayun, so ito mga tropa, no, kay Sir Crisanto. So ito Sir Crisanto, yung sukat ng rim ng pang side wheel ko. Ayan, no. Hindi kaya ito makita. Tingnan natin kasi may nakasulat dito. Yay! Uy! Nihongo no kaite. Naka kanji sa kahirigana yung kanyang sulat. Pero ito na lang yung sukat ng gulong. Yan na lang yung sukat ng gulong. Saan ba? Ito mga tropa, yung sukat ng gulong na T105 by 90 D12 ATM. Ayan na.
Yun lang yung vlog natin mga tropa, no? So sana ay nagustuhan nyo tong vlog natin about dito kay Raptor na pula. Alright, Raptor na pula ay may sakit. So yun lang mga tropa, no? So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin. So abangan nyo pala mga tropa yung araw kung kailan natin ipapagawa itong si Raptor na pula, dahil may gagawin tayo. So may papakonvert tayo sa kanyang shock para maiwasan yung ganun na kahit na malubak hindi na siya mapipersa. So yun mga tropa, no? Abangan nyo yung vlog na yun. So baby sa other na week, hindi pa ngayon dahil nung tawag doon busy pa kami. Dahil hi naman kayo sa mga vlog natin. Yeah. So marami kasing bumibili, busy kami ni Mrs. Dahil nung nakita nyo naman yung nag-update tayo sa negosyo natin, no? Negosyo namin dito, nagkuhan kami ng milkshake. Tapos may anong tawag dito? Fruit soda rin kaming nilagay para dumami yung mga customer namin. Shout out naman ah. Yun lang mga tropa, no? So ingat po tayong lahat and God bless po. So ito lang yung vlog natin. So abangan nyo yung ibang vlog natin kay Raptor na pula.